Next is number 20. Sign natin. In a conventional refrigeration cycle which uses R12 as the refrigerant, has a refrigerating load of 48 kilowatts. The refrigerant leaves the evaporator as saturated vapor at negative 22 degrees Celsius and enters the compressor. The pressure in the condenser is 1.36 megapascal. Determine A. the cup of this cycle, and B. the volume flow rate at the compressor suction. It is proposed to modify this cycle by adding a liquid suction heat exchanger that would superheat the suction vapor for 25 degrees Celsius. Determine C. the COP of this cycle with the use of the heat exchanger. D. the temperature of the refrigerant entering the expansion bulb with the heat exchanger, and E. the volume flow rate of the suction vapor. And kung makikita nyo po, ito po yung ating pH diagram of R12. Meron na po tayong 1.36 MPa, which means value na siya, given na siya ng PCOD, means condensing pressure, yung ating 1.36 megapascal. Then yung ating meron din tayong ating negative 22 degrees Celsius. Ayan, yan po yung ating T1, at may given din tayong QA is equal to 48 kilowatts. Kung makikita po natin sa state 1, meron po tayong state 1, T1 is equal to negative 22 degrees Celsius. Bali, kung natatandaan nyo sa problem number 17, yung T1 natin is siya yung hinahanap, then yung PVAP yun po yung may given. Ngayon dito sa ating number 20, baliktad naman po siya, yung PVAP natin siya na po yung hinahanap, then may value na po tayo ng ating T1, may given na tayo ng ating T1, temperature 1. Yan. So, ayan, basahin natin. T1 is equal to negative 22 degrees Celsius. Evaporating pressure is equal to saturating pressure at temperature 1 is equal to, papalitan natin yung T1, negative 22 degrees Celsius. Ayun, kapag kinumpute natin siya, yan po ang answer niya, PVAP 0.13931 megapascal. Then ito po ang ating H1, sunod H1 is equal to Hg at PVAP, therefore Hg at 0.13931 megapascal. Yung evap po natin nakuha natin sa solution dito sa taas. Yan, nakuha po natin. Yan naman po ang gagamitin natin. Papalitan natin yung PVAP. Yan. Tapos kapag nakuha na po natin yung solution nitong ating pag nakuha na po natin ang ating Hg at 0.13931 megapascal, ito na po ang ating H1 is equal to 342.72 kilojoules over kilogram. Yan na po yung ating enthalpy value ng ating H1. Then next, state 3 and 4 PCOD. So sabi ko dito sa ating diagram na ang 1.36 siya yung PCOD. Yan, meron na tayong value ng PCOD 1.36, and T3 is equal to Tsat at PCOD. Palitan natin yung PCOD 1.36 MPa. Kapag na-solve na natin siya,
Ayan o. Bali, bago natin siya masolve, kailangan muna natin kunin yung ating ayan, by using interpolation. Kaya makukuha natin itong mga MPa na to at temperature dun sa properties tables of refrigerant. And kapag ayan, nakuha na nga po natin, gagamitin natin, solve natin siya by using interpolation. Ayan, pakita ko lang kung paano siya isusolve by using interpolation. 1.33.70 para mas mabilis pag solve nya, mode, and number 3 stat, number 2 a plus bx, then tatype mo yung number na mayroong kapares, pero yung number na walang kapares, ayan, 1.36, ang katapat nya is T3. Ang T3 hindi siya pwede, hindi sila pwede dalawa dahil yung T3 is hinahanap. Ngayon 1.33, lagay natin muna na rin, dalawa lang ang ating mailagay, 1.33.270 equals 1.393080 equals x sa kabila, yung katapat niya na ano nga ba katapat niya? 1.33 54 degrees Celsius. 54 equals and next 56. Ayan. So ayan, meron na tayong x and y. Nakasave na yan kung AC natin. Then doon na natin itatapat, itatype sa labas dito itong 1.36. 1.36, yeah, 36. Then pindot shift number 1, number 5 reg, then 5 ulit. Ayan, ang ating 1.36 lumabas, diba? Kanina sabay answer para makita natin ang solution ng ating T3. Yan, 54.89361702. Double check natin kung tama nga ba, nakuha pareho. 54.89361702. Okay, so ayun, kung nakikita nyo po, ganun po yung pag-compute ng ating interpolation. And H3 is equal to HF at Pcond. Yan, ang Pcond natin is 1.36 MPa by using interpolation ulit. Yan, 1.33270. Yan, kapag nakakompute na po natin siya, tulad na same process pa rin, tulad ng pinakita ko dun sa calculator. At kapag nakuha nyo na yung ating sagot, eto na siya. Ayan, H3 is equal to 254.9795 kilojoules per kilogram. Ayan, makikita natin yung ating dito nga sa sa H3 and H4. So ibig sabihin ang H4 natin at ang H3 ay equal pala dun sa 254.9796 kilojoules over kilogram. Ginawa ko na lang, ni-round up ko na lang siya ng 4, pero okay pa rin naman dahil kahit pa paano kung sakaling hanapin pa rin yung H3, ito pa rin ang pipiling natin, yung kumpletong decimal. Then ito, summary of statement, pressure, temperature, and enthalpy by each enthalpy value by each state. Ayan, meron na tayong state 1 hanggang state 4. Then kuha na rin natin ang ating enthalpy, pressure. Then kapag meron na tayo niyan at ito dito next,
solving for the COP na hinahanap dun sa ating problem na the COP of this cycle. Ayun. Ito ang ating COP, ang formula ng COP. Ayan. COP is equal to QA over work input. Ayan. Ito ang ating QA. Kapag pinalitan, H1 minus H4, H2 minus H1. Ayan. Meron tayong H1, meron tayong H4. At meron din tayong H2, H1. Kaya yan, kapag meron na tayong ganyan, so solve na lang natin sa calculator, madali naman siyang ilagay. Then, kapag nakuha na natin siya, ito na ang lalabas. Answer. COP is equal to 2.3535 186 or 2.35. Yan. Wala na siyang unit dahil cancellation. Then next, saan na tayo? Ayun, letter B na hinahanap sa number 20. Solving for the flow rate, volume flow rate. Yan yung ating tanong sa letter B na hinahanap, the volume flow rate at the compressor sanction. Yan, kung makikita nyo, ito ang ginamit natin, volume 1 at BG, volume 1 is equal to BG at T1. Yung T1 natin na temperature kaganina, temperature 1 is negative 22 degrees Celsius. Yan, pinasulta natin, T1 is equal to 0.1181.5 meter cube per cubic meter per kilogram over kilogram. For mass flow rate naman, QA is equal to M close parenthesis H1 minus H4. 48 para dun sa ating QA, 48 kilowatts is equal to M mass flow rate, close parenthesis ulit, 342.72 kilojoules per kilogram minus 254.979574.5 kilojoules over kilogram. Yan, close parenthesis. At kapag na-calculate na natin siya, ang mas na hinahanap is meron tayong 0.5470682380 yan, kilogram per second. Then ngayon ay gagamitin natin ang formula dahil meron tayong volume 1 at mass flow rate. Gagamitin natin ang formula ng yan, volume 1 pa rin, pero di ba may yan, kung makikita nyo may tuldo, malabo kami kapag session nyo na yan. So ito nga, ilalagay na natin yung mga nakuha nating sagot para i-multiply si mass at volume 1. So ayan, pag kinumpute natin yan, ito ang ating makukuhang sagot. Volume 1 prime, tuldo, is equal to 0.06463,611,235 cubic meter per second. Ayan, so liter per second na gagawin natin. So convert natin siya sa liter per second, kaya naging 64.63, 61, 12, 35 liter per second. Then susunod naman yung ating liquid sanction.
liquid suction heat exchanger is added in this cycle. So, karugtong pa rin siya ng ating number 20. Medyo mahaba lang. Ito, meron tayo ulit ng diagram of R12. So, ito yung kanina na 1.36 at ang ating negative 22 nandiyan na rin. Meron lang sa atin na dagdag 25 yan. Nagkaroon lang ng point. Tsaka, ito, nagkaroon siya at naging dalawa yung ating parallel dyan. And state 1 prime. T1 prime is equal to 25 degrees Celsius. Meron tayo, yan yung ating given. 21 prime, 25 prime. Solving for COP. Yan, hinahanap ang ating CPB pala. So, CPB is equal to CPB at T1 plus CPB at T1 prime over 2. Number 2. So, ayan. Meron tayong given ng T1 at T1 prime. So, papalitan natin siya. Negative 22 at 25 degrees Celsius over 2. Then, bago natin siya ma-solve, kailangan muna natin kunin si CPB at negative 22 degrees Celsius. So, ayan. Ito sa atin. For CPB at negative 22 degrees Celsius. Ayan. So ayan, kapag nakuha na natin, ito ang sagot para sa ating CPB negative 22 degrees Celsius is 0.582 kilojoules kilogram point K. May point pa sana yun. Then, for CPB at negative 25, kapag nakuha naman natin siya, 0.7005 ayan, kJ. Tapos enthalpy yan. Yan yung ating enthalpy. O ba? Hindi mo. Susolve pa pala natin to. Yan yung ating diffraction enthalpy. Baga kasi tatgal mawawala pa yung K para maging enthalpy. Ngayon, meron na tayo tulad na nakikita nyo. Ito yung arrow para sa CPB at 25. Papalitan natin. Then, kapag meron na tayo nyan dalawa, next na tayo doon sa may ayan, CPB is equal to 0.582 ayan, KJ over KGK ayan, plus 0.7005 ayan, KJ over KJ ayan, may tulok na yung K natin over 2. And kapag na-solve na natin siya, ito na yung ating sagot ng CPB. 0.64125 ayan, KJ of over KG plus K. So, solving for H1 prime. H1 prime is equal to H1 CPB plus CPB ayan, close parenthesis ng T1 minus T1 prime minus T1 is equal to 342.72 kilojoules over kilogram plus close parenthesis natin dun sa 0.64125 kilojoule over kilogram point K. Ayan. Close parenthesis ulit. Ayan, 25 degrees Celsius plus 22 degrees Celsius. Ayan, kapag nakuha na natin yung ating nakuha na natin ang sagot nito. Ayan na siya, meron na tayo yan. Meron tayo sagot. H1 prime is equal to 372.85 kilojoule over kilogram. Yan yung ating enthalpy value ng H1 prime.
state 1, next state 1, 3 prime, state 3, state 3 prime, and 4 prime. And ito tayo, state h3 prime is equal to h3 minus cpl t3 minus t3 prime. Yan, close parenthesis, where yan ano CPL natin, yan meron tayo dyan, where CPL itong ating CPL T3 minus yan T3 prime is equal daw siya doon sa CPB plus parenthesis T1 prime minus T1. So yan, ito yung formula natin na H3 prime minus H3 minus CPB T1 prime minus T1. Bali, itong formula natin na CPL, pinalitan natin ng CPB. Yan, para ma-compute natin kasi CPB yung ating nakuhang sagot dito. Kaya CPB ang ating gagamitin. At meron din tayong value na T1 prime minus T1. Meron din tayong given. And next, ayan, H3 prime is equal to 254.9795 kilojoules over kilogram minus doon sa 0. Yan, close parenthesis natin yung 0.64125. Then yung next 25 degrees Celsius plus 22 degrees Celsius. Yan, close parenthesis natin. Then kapag nakuha na natin ang sagot, ayan na 83 H3 prime is equal to 224.8408 to 45 kilojoules over kilogram. Yan ulit yung ating enthalpy value ng H3 prime. Therefore, yung ating dahil state 3 prime and state 4 prime siya, therefore ang ating H4 at ang H3 at ang H3 prime natin, yan, makikita mo H4 prime is equal to H3 prime ay equal daw dun kay 224.8408 to 45 kilojoules over kilogram. Next is, ayan, meron tayo summary daw natin pressure, temperature, and enthalpy values at each state. So ayan, pag nakuha na natin yung ating mga values, ayan, pag nakuha na natin yan 1 hanggang 4 prime, then proceed tayo dun sa letter C. And C, solving for the COP. Solving yung COP naman ang ating hinahanap with the use of heat exchanger. So ayan nga po, formula ng COP, ayan, heat anode over work input. Ayan, so papalitan natin is equal daw kay H1 prime minus H4 prime over H2 prime minus H1 prime. Ayan, bali, ito ang ating mga ito yung mga given ng H1, H4, H2 at H1. So meron tayo niya, then close cancellation dun sa unit. Then kapag nasolve na natin siya doon sa calculator, ito na ang ating answer. COP is equal to 2.8387 or 2.84. Ayan, 2 decimal ulit. Tulad ng ginagawa, 2 decimal lang, pero depende sa inyo kung 4 decimal ang gamitin nyo. Dun sa letter D, for the temperature of the refrigerant entering the expansion valve.
Ayan, with the heat of exchanger. So, yung nakuha nga po dun sa may plotting is T3 prime is equal to 25 degrees Celsius. And letter E, proceed tayo sa letter E, solving for the flow rate of the suction vapor. Solving for the flow rate of suction vapor. Ayan. Volume 1 prime. Excuse me po. Is equal to Bg at T1. Bg at 25 degrees Celsius. Ayan, gagamit tayo ulit ng properties table of refrigerant para makuha ang ating gagamitin sa pag-interpolation. Ating interpolation. Sige, pakita ko ang ating pag-solve ang ating interpolation. Ayan. Mode number 3, then 2a plus ba, bx. Yan, x and y. Ang x natin is dito, then yung ating y ito. Yung tapatan lang, kumbaga ito yung x na 1, ito yung y na 1. Then itong b1 prime natin halos wala naman siyang given. Wala siyang given dahil hinahanap siya, kaya hindi muna natin sila isasama. Kaya ito magsisilbi nating 1 at 2, diba? Ito lagay natin para makita nyo. 24 is equal to equal number 2, 26 equals sa kabila, tapat nya 0.02 790 0.02643. Yan. Then kapag meron na tayo nyan, AC natin, yan, save na po yan doon. Then kapag nasa labas na tayo, doon na natin isasama si 25. Doon na natin dito na natin siya pipindutin. 25, then shift number 1, then 5 at 5 ulit. So ayan, nakita nyo meron siyang nakatabi, pero bago nyo makuha kailangan pindutin muna natin yung equals, and ayan ang ating nakuha ang sagot, 0.027165. Tingnan natin kung tama ang ating 0.27165. Yan, cubic meter. So, ayun nga po, kung makikita nyo, yan, kung makikita nyo, pareho po na nakuha natin. Pareho po ang ating pagkasolve lang. Ayan, tama lang. Ito nakuha. Kung makuha nyo, ganun po yung ating tamang pagsasolve ng interpolation. Yan, mass flow rate. For mass flow rate, QA is equal to M close parenthesis ng H1 minus H4. Ayan, prime. Then, Q, may value tayo may given tayo ng QA 48 kilowatts is equal to M. Dalhin natin ang flow rate. Yan. Bababa natin siya. 372.8587. Nakalimutan. Pati sulat ko, hindi ko na naiintindihan. Kaya nagmamadali kasi. 87.75 kilojoules over kilogram minus 224.840.7245 kilojoules over kilogram. Ngayon, kapag na-solve natin siya, ito na ang ating mass flow rate. Ayan, mass flow rate o M is equal to 0.324285 0.475 kilogram per second. Ayan, kilogram per second. And for volume flow rate, naman, gagamitan natin ang formula ng, dahil meron tayong mass
tsaka volume 1 prime. Gamitin natin siya, formula niya. Then ilalagay natin yung ating nakuhang mga sagot para sa M at volume 1. Yan, 0.324285, 0.475, 0. 0.027165. Ayan, dito tayo, hindi nakuha. Ayan. Then, kapag na-solve na natin to, ayan na siya. 8.80, 0, 920331, 118 by 10, ayan, negative 3 cubic meter per second. Gagawin natin siyang liter per second. So, ayan, ganyan siya. Ayan, halos kung makikita nyo, halos nawala lang yung 10, di ba? Tsaka negative 3 sa ibabaw. Ayan lang, yung liter per second natin. Tapos, inano ko lang siya, tanggalin, 2 decimal, 8.81 liter per second sa ating volume 1. Ayan po, meron pa ba ito?